Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Filipino listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? May isang guro na nakikipag-usap sa mga estudyante. Ano ang mga dadalhin ng mga estudyante? Bukas pupunta tayo sa isang museo. Magdala kayo ng panulat at kwaderno at maiinom. Manananghalian tayo sa restaurant ng museo kaya hindi nyo na kailangang magdala ng sandwich. Payong po? Baka umulan. Sige, pakidala na rin. Okay. Ano ang mga dadalhin ng mga estudyante? May isang guro na nakikipag-usap sa mga estudyante. Ano ang mga dadalhin ng mga estudyante? Bukas pupunta tayo sa isang museo. Magdala kayo ng panulat at kwaderno at maiinom. Manananghalian tayo sa restaurant ng museo kaya hindi nyo na kailangang magdala ng sandwich. Payong po? Baka umulan. Sige, pakidala na rin. Okay. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.